Sa video na to, i-review natin ang Toyota Wigo. Isa ito sa mga best-selling car ng Toyota dahil sa abot kayang presyo at di natin maikakaila na sobrang tibay din ito. Ang particular model na i-review natin ay ang Toyota Wigo G 2019, ang 5-seater hatchback ng Toyota na merong 1.0 liter displacement at automatic transmission. Pinapogi ang design ng headlights at napaka-minimalist kung titignan. Maliit man ang Wigo, isa pa rin itong marvel sa engineering ng Toyota. Sa video na to, pag-usapan natin ang Toyota Wigo G 2019. Tignan natin yung mga features nito. Simulan natin sa hood niya. Kung makita nyo yung hood niya, mukha siyang pang-bulldog. Yung aso. So yun yung kakaiba sa kanya, yung kakaiba sa Wigo. At kung makikita nyo yung headlights niya, medyo modern na yung itsura. Ito rin, halogen din yung headlights niya. Simpleng-simple lang. At meron ding mga fog lamps dito sa ilalim. Yan. Maganda yung design niya. Meron siyang parang patulis dito sa taas. Dito sa gitna, meron siyang chrome accents dito. Yan. Sobrang ganda niya tignan. Dito sa front. Dito naman tayo sa side profile niya. Yung pagka-hatchback niya, kitang-kita. Dito sa gilid, simpleng-simple lang naman yung design. Straight cut, merong straight na linya dito sa gilid. Normal lang din yung door handles niya, hindi chrome. At kung makikita niyo, nandito na yung signal lights niya. Meron na siya ditong signal light sa may gilid. Etong tires niya naman, meron tayo ditong 14-inch tires dito sa Wigo. Simple lang din yung design niya. Maganda rin yung design. Makita mo na bakal talaga. Okay, dito naman tayo sa likurang bahagi ng Wigo. Meron siyang spoiler dito na may brake light. So dito makikita mo yung design niya. Aesthetic din ang design niya dito sa likod. Pati itong mga taillights niya, maganda rin yung itsura. At meron din siyang rear wipers. Ayun, pasok na tayo sa loob. Sobrang simple lang ng mga accents niya. Dito natutuwa ko dito kasi gray yung buong panel niya dito. Tapos meron siyang touch ng design na kulay brown dito sa gilid. Okay, so chrome din yung itsura nitong door handles niya. So all power nga pala do, power window, power door locks, at meron din siyang mga cup holders dito sa gilid. So, maliit lang yung cup holders niya dito sa gilid. Dito naman tayo sa driver side. Pag dito sa driver side, sobrang simple lang din. Sobrang luwag pa rin ng space. Dito may adjust nyo rin yung upuan. Pag sumakay ka, sobrang luwag pa rin dito. Kahit sa considering na maliit lang tong kotse na to, sobrang liit lang nitong Wigo, pero na-utilize nila yung space niya, comfortable pa rin siya. Simple lang yung mga controls nung power windows. Dito na rin yung mga controls niya. Dito sa mirrors, dyan na rin yung power mirrors. Nandito yung controls nung power mirrors. Nai-adjust nyo yung taas, baba, left and right ng mirrors. So, hindi nyo na kailangan manually adjust yung mirrors dito. So, dito naman tayo sa gauge cluster at sa steering wheel. Sa steering wheel, simpleng-simple. Yan lang yung design niya. Meron lang ditong mga modes para dun sa entertainment system natin. At syempre, yung logo ng Wigo. At meron din yung SRS airbags. At dito naman sa gauge cluster, hindi siya digital cluster. Kung makikita nyo, lahat yan analog. Meron lang siya mga ilaw, pero ganun pa rin, napaka-basic lang. Wala siyang digital. Ito lang yung digital niya. Makikita nyo. Yan. 21,793 kilometers pa lang yung tinakbo nito. Nga pala itong Wigong to, 1.0 liters lang siya. So, sobrang tipid sa gas. Sa panahon ngayon na sobrang mahal ng gas, sobrang tipid na ng 1.0. Tataasan na yung bilihin, nagtataas na rin yung gas. Ang city driving, pag na-stuck ka sa traffic, sobrang tipid pa rin. Automatic transmission, yung aircon controls niya, meron siyang handbrake dito. Ang wala lang siya yung armrest dito. Pero okay lang naman sa isang compact car, walang armrest. Pero meron siya ditong cup holders. So, simpleng-simple lang yung design niya. Meron din siya ditong power port. Yan, pwede nyo lagyan ng USB, pwede nyo gawing charger. Meron din tong lalagyan na ng barya. Pwede nyo dyan lagay dyan yung mga coins nyo. Meron din siyang cup holders dito. So, ito yung ilaw niya, napaka-basic lang. Yan, dito lang yung map light niya. Pagbukas mo nito, simple lang, nandyan agad yung salamin. Hindi mo na siya bubuksan. Ito naman sa driver side na sun visor. Kung makikita nyo dito, wala siyang mirror. So kung babae ka na driver, magdadala ka ng sarili mong salamin. Kasi wala pa ditong available na salamin. Doon lang sa passenger side. Kahit pa paano, meron din siyang radyo, meron din siyang display dito sa gitna. At tignan naman natin tong glove box. Ito naman sa likod ng Wigo. Nagulat ako kasi sobrang laki pa ng space dito. Kasya pa yung 4 dito sa tingin ko. 3, 4 na tao. Kasya pa dito, sobrang laki. Siguro kung medyo payat ka o maliit ka, kasya dito siguro 4 na tao.
Pero kung medyo malalaki naman kayo, kasya dito yung 3. Itong malalaking tao. Pero simpleng-simple lang ang amenities, kung makikita nyo. Wala siyang center console. Pero meron din siyang mga seatbelts dito. Meron din mga ISOFIX tethers dito sa baba. At dito meron din siya mga cup holders. Yan. At chrome din yung finish niya dito. So, sobrang ganda pa rin kahit dun sa mga compact vehicles. At dito sa likod, kung makikita nyo, meron din yung lagayan ng mga documents dito. Kung gusto nyo maglagay ng mga stop toy dyan, mga documents o kung ano man, pwede rin kayo maglagay. At dito sa floor mat niya, maganda rin yung design ng floor mat niya. Nakalagay dito, Toyota Wigo. So yan, malinis na malinis pa yung unit. Wala kang makikita ang dumi dyan. Fresh na fresh yung upuan. Ang ganda ng color accents. Terno niya yung accents dun sa doors nung driver side. Dito naman sa likod na side, dun sa trunk space, kailangan mo pang isusi dito sa likod o pindutin mo dun sa trunk release dun sa driver side para mabuksan mo yung trunk space mo dito. So ito siya, yung trunk space ng Toyota Wigo. Malaki pa rin yung space niya dito sa likod at kung makita nyo, dito rin yung spare tire niya sa ilalim. Kompletong-kompleto pa yan para pag na-flatan kayo sa biyahe, kung marami kang cargo na ilalagay dito sa Toyota Wigo, pwede mo ibaba tong seats dito sa likod. Yan, kung gusto nyo pa maglagay ng maraming cargo dito sa likuran ng Wigo, pwede nyo ibaba yung mga seats dito sa likod at pwede na kayo maglagay ng mahabang mga gamit dito. Okay, kita nyo naman yung space niyan, sobrang laki. Nga pala, ito mismong Wigo G 2019 ay for sale dito sa ICTV page. Recommended ko dun kayo mag-inquire sa isa nating page. Dun sa IC Cars PH, dun kayo mag-inquire. Pwede nyo naman i-search IC Cars PH. Dun natin ipopost yung mga binebenta nating kotse dito sa page. At kung gusto nyo mag-inquire para bilhin itong unit na to at yung iba pa nating kotse sa dealership, marami pa tayong kotse na premium second-hand cars. Dito kayo mag-inquire sa page na to kung gusto nyo mag-avail ng quality second-hand cars. Ang price ng 2019 Toyota Wigo G ay nagsisimula sa 450,000 pesos. Cash or financing ang option natin dyan. Kung nagustuhan nyo ang review na to, i-share mo naman at mag-iwan ka ng opinion mo tungkol sa Toyota Wigo sa comment section. Maraming salamat sa panonood.